dito yung kinilnat nga sayote tayo. Ayun. Sila nga yung sayote. Umay kayon. Umay ka, nagimaskan. Ngayon, the best. Kas kumaday toy. Kinday toy. Kinday toy. Kinadupay kakabsat. Umabot tayo manong oras na ipakita amin. Naimbag nga malumaninan kakabsat ko. Tatangal daw ay ka. Umay kayo manin kakabsat ko ta. Mangan tayo. Tatakakabsat. Sidaan tayo kakabsat ko. Kinilnat nga. Charang! Charang! Uy, siguro mo tayo nga kakabsat. Iso pa lang na ito, ginapang ko inala, di jay Cameron Highland, di nakamatan naktitudo. Di jay agbuy-buy at vlog ko, amudaray ka. Nalang to pa lang, di sayote kakabsat, nisupot ko gamin. Supot ng plastic bag. Si kayo dahita. Nalalang to pa lang kakabsat ko. Tapos gamit tayo ti chinchalok, taong garot ti bagoong tayo ti kabsat yo. Siyempre, laya, ti sikreto, ti kinulnat, kanina banglo. Kasla ka banglo, ti kilkulik kakabsat. Siyempre, ati katakunay-nay ko, ti biyag kakabsat, best friend. Nga mabalin, nga mapukaw tayo to'y. Silly! Kantay ti upat nga silay kakabsat. Kita yun, naglalabaga. Banglo, si kayo, umayamuong ti angot nan. Di best friend ko. Siyempre, ikantay ti duwa nga kamatis kakabsat ko naglalabaga. Kasi labaga ko matisipit ko kung magkayang lipstick ko. Kasi labaga latan ti sipit yun kakabsat ko. Dagi na mahiling nag-lipstick dita. Sana naglabaga na duwa. Tataamurian tayo. Tano makapangan man dagti alaga dito nagtibuksitan kakabsat tanay maluman nagkukulagtit damanin kakabsat ko ang paiswanan nakakabsat. First time ko nga agsidati kinilnat nga sayote. Kapag garot na nagaduti mabasbasak ngay pagada nga padasam ti kinilnat nga sayote na imas. Ada kanya isong alata ay ko kapag garot ta feelingera dahi ti kabsat yo. Tatanggap kabsat ko nga feelingera nga talaga. So madagi bashers ko masaya. Happy tayo kakabsat. Ibagba feelingera na. Aki isang tanggapag. Iso nga rod nga agkil na tayo padasan tayo gaya-gaya putumaya dahi ti kabsat yo. Basta laki di nga dakes ay paunay mabalala ti gaya-gaya putumaya. Kinday to'y nasayote katang mga tinakaw kakabsat ko. Natataga mo rin ako. Mapispisin na ko. Mapispisin lagi ti alaga ti buksit ko kakabsat. Nabanglupay kakabsat ko. Ta fresh pay lang gamin. Nga makontaan, dahi ti kapsat yun, dahi ti inalala na nga gulay di jay ni maperper din, di jay nagteref kon kakapsat ko. Siyempre, no free mo't gamin, no libre, siyempre, kaadun ti agala niya. Free nga rod. Nya nga rod, Tapsat ko, puro ugot, kaan nga bulong. Puro pwede danong tayo, ni kabil tayo dito, sayote. Ang very healthy na sayote ko na sinasabi nilang pangit. Pangit sa mga rich kid, sa mga mayayaman. Pero para sa akin at para sa mga kagaya ko, ito ay gold. Diba kakabsat ko? Sang-ayon kayo kakabsat ko. Gulay is life. Paglalao kung tayo amin nga ingredients man kakabsat. Yung Estrella ay. Sibuyas, sili, layak, kamatis. Siyempre, dahitoy, sayote tayo. Gado si kayo. May kayo makipangalan kakabsatan nagaduman dahito yun dahi chinchalok. Shrimp paste. Kalaslasa mo lang ti bagong dahi ti kabsat ngam ti syempre kwalang ting kabil da ngamin. Di ba di bagong kalamus nga babasit. Dahi ti mot ke babasit nga shrimps.
Mas naimas pa nga dahil tithan unay nga napgad. Unay nagbanglon. Nga makukura dahil buksit ko kinating iwat ko. Lagi, mas nga kapsat na yan pa na ikukiwar dahil taa. Na yun. Kintaktakan tayo ti paminta. Tanong na banglo. Lalong umimas. Bisitan tayo ti lemon. Na yun, nag-imas kan kabsat. Adi unay no aduta kwa. Naalisam na kwa. Kita nyo tayo kabsat ko. Na yun, nag-imasan. May kanya kabsat. Ready na ito'y kinilnat nga sayote tayo. Na yun. Sinagkadsida ka niya ito sayote. May kayon. First time nakagsida ti kinilnat nga sayote. May kayo, nakabsat ko nga nagurat. Tagkambakamot tayo maninon. Na yun. Malatay tayo ti diguna. Kimasan. Sob man taal daw kung kakabsat. Sob man tirabi ikol. Gimas nga talaga kayam. Natanak lang nga nagsudati kwa. Kinilnat nga sayote. Ikanain ko nga lutuin ko kwa. Ginisa. Hindi mas gamsi kayo ti kwa. Kinilnap. Shout out nag-DJ ng ibaga nga padasot ti kinilnat nga sayote. Sakto kayo gayam kakabsat ko. Nagimas gayam ti kinilnat. Hala nga 100%. 101.1%. Gima, kapag ko, may kayom. Ngayon, Gima, kagta fresh na fresh. Tapos puro ugot, puro rangaw. Ngayon, hindi magkakabsap. Nga kaya kadum-kadumom. Umay ka, nagimas kan. Ngayon, the best.